Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wal barakat. Kumusta na po kayo? Lahat mga kasanaol, mga idol. Ito na po yung ano natin kanina, yung live natin, yung nabunot natin sa live kanina. Congratulations po sa inyong lahat, yung nabunot kanina sa live natin. Okay, banggitin ko lang muli at saka basahin sa mga hindi active para makita nyo na nabunot kayo. Congratulations muli. Okay, simulan natin. Ang unang-unang nabunot, congratulations kay Japet Barrientos Pajardo. Congratulations sa iyo, Japet. Mag-PM ka na lang dito. Congratulations muli sa iyo. Ikaw ang unang nabunot. Okay. At ang pangalawang nabunot ay si Hamia B. Salahuddin. Congratulations sa iyo. Ikaw ang pangalawang nabunot. Mag-PM ka na lang dito. Congratulations muli. At ang pangatlong nabunot, sina Jessa Letson. Jessa Letson, siya yung pangatlong nabunot. Congratulations sa iyo, Jessa. Mag-PM ka na lang dito. Hindi ka ata active sa live natin kanina. Congratulations. At ang pang-apat na bunot, si Ikaw Lang Sapat Na. Ikaw Lang Sapat Na. Congratulations sa iyo. Ikaw ang pang-apat na bunot sa raffle natin kanina. Congratulations muli. At ang pang-lima na bunot, si Radzma Ammang. Congratulations sa iyo, Radzma. Ikaw ang nabunot na pang-lima sa raffle natin kanina. Okay, congratulations sa iyo, Radzma. At ang pang-anim na bunot natin sina Nang. Nang, congratulations sa iyo, Nang. Ikaw ang pang-anim na bunot sa raffle natin kanina. Congratulations sa iyo muli. At ang pang-pito na bunot natin kanina sa raffle, Cherry Seugirdor. Grabe, ang hirap naman pangalan nito. Okay, congratulations sa iyo, Cherry. Cherry na lang, ang hirap yung apelido mo. Okay, Cherry, congratulations. At ang pangwalo, nabunot natin kanina, si Raymar Kevin Zamora. Raymar Kevin Zamora, congratulations sa iyo, Raymar. Mag-PM ka na lang dito. Congratulations muli. At ang pangsyam na bunot natin kanina, si Vaifoti. Congratulations sa iyo, Vaifoti. Ikaw ang pangsyam na bunot sa raffle natin kanina. Congratulations. Mag-PM ka na lang dito. At ang pang-sampu, si Ariana. Ariana, congratulations sa iyo, Ariana K. Sino to? Ariana K. Fa Y N S. Congratulations sa iyo, Ariana. Mag-PM ka na lang dito. Okay. Magandang gabi po sa inyong lahat. Tapos na po tayo sa live natin kanina at saka congratulations sa 10 na bunot. Congratulations po sa inyong lahat. Sensya na sa mga hindi nabunot, baka sa susunod kayo na rin ang mabunot na sa raffle natin. Tuloy-tuloy pa rin tayo, gagawa pa rin tayo ng video para sa nitong Friday. Okay, abangan nyo na lang mga idol. At saka sensya na po sa inyo lahat yung nabunot kanina na pinalitan natin kasi wala talagang share na tiningnan natin. Ako walang problema sa akin, gusto ko naman na masaya rin kayo. Pero yung mga iba natin na viewers, gusto nila kasi tinitignan din nila yung comment talaga doon sa mga video. Pasensya na po, kailangan may share po tayo sa mismong video. Kung gagawa man ako ng video sa Friday natin, dapat doon kayo mag-comment. Okay? Yun na lang po. Ipapakita ko na lang po sa inyo kung paano na kasi sa next Friday baka sa ano tayo, live tayo kahit mga 2-3 minutes lang, live tayo. Ipapakita ko na lang po sa inyo kung paano tingnan namin yung may share. Okay, maraming salamat po. Boy Malasa.